sa mga subscribers ko dyan. Happy 33 subscribers, guys. Salamat sa suporta nyo, ha. Sana panoorin nyo at i-likes ang videos ko, ha. Sana hindi kayo magsawang panoorin yung iba kong ang mga vlog ko. Sa totoo lang yan, guys, ang mga subscribers ko, mga kamag-anak ko lang. Sana, guys, may iba pa mag-subscribe sa videos ko. Halo-halo lang videos ko kasi yun lang ang alam ko.